Lumagpas pa tayo. Ay, mali yung pinasukan ko dito. Sige, salamat. Tangin na, kulang na nga yung oras natin. Maliligaw-ligaw pa tayo. Bira na naman tayo. Tangin na, sarado. Saan tayo? Iwan na tayo. Wala na, cut na talaga tayo mga ka-Igor. Alright mga ka-Igor, so next destination na ulit tayo. So tapos na tayo sa Dasol, Pangasinan, sa Bulinaw, Pangasinan, sa Alaminos, Pangasinan, sa Mangatarong, Pangasinan. Ngayon naman ay sa Bayangbang, Pangasinan. Ay putang ina, lumagpas pa tayo. Oh my god, nagpas tayo. Doon pala. Dito ba yun? Kaya na dito, hindi na natin kabisado yung daan mga ka-Igor. Boss, pwede magtanong? Dito yung pa Bayangbang na daan? Ay, hindi. Doon sa kwan, direksyon na lang sa'yo. Tapos, may direksyon doon sa highway to. Yun ang papuntang Bayangbang. Sa kaliwa po. Pero may daan dito pa. May direksyon doon sa highway to. Salamat. Ay, mali yung pinasukan ko dito. Sige, salamat. Ay na, mali yung pinasukan pala natin. Tangin na, kulang na nga yung oras natin. Maliligaw-ligaw pa tayo. Patay na to. Malayo pa, 27 minutes. Isang oras na lang yung ano natin. Tangin na, kung dito sana ako dumaan kanina. Sarado. Wala. Sarado. Saan tayo? Ha? Ma? Ay, may bayad dyan? Pero dyan wala. Grabe yung daan dito. Sarado yung daan doon. Tangin na yan. Saan kaya kami dadaan nito? My God.
Kayang ginagawa nila doon, bakit sarado? So nakasabay natin si dalawang pack. Ginagawa pala yung tulay. Ayun mga kaidor, oh. Yeah. Part of the game. Buti hindi masyadong umulan. Tama nga yung sabi nung nakausap ko kanina doon sa may Bulinaw, na sarado nga yung daan sa mga taram. Yung Jollibee din, oh. Bitin na talaga tayo sa oras. Alam ko kalahok din tong dalawang to mga kaizor, yung nasa harapan natin. Mamaya iiwan na tayo niyan. Dito kanan tayo, kanan. Iwan na tayo. Wala na, cut na talaga tayo mga kaizor. 11:06 na. 50 minutes na lang mga kaizor, cut off na. Sorry, ginawa ko yung lahat, pero di pa pala aabot yung 8 hours. 293 kilometers na yung ating nalalakbay mga kaizor.
Lapit na, 7 minutes. Malapit-lapit na ulit tayo. Ilang minuto na lang. Lapit na, 3 minutes. Bayangbang Prayer Park. Here I come. Woo! Ready na. Saan na? 1 minute. Ayun o, ang laki. Dito na tayo mga ka-idol. Ayun yung statue oh. Tapos mo na daw po? Hindi pa. Yan pa. Pa Manawag, Tundaligan pa ako. Wala magdandaligan ka ba? Oh. Saan ka dumaan? Hindi ta, galing ako Lingayen. Inuna ko sa west. Ay, dapat hindi na yung mga tayo. Mga tayo na ka lang. Oh. O dapat magdagaling ng mga tayo magdandaligan ka. Ah, Manawag. hindi ko alam yung mga shortcut. Oh. Parang umikot na ko eh. Oh. Last na to? Last na? Ah, sige, okay lang. Katop na ako eh. Tulad na mamaya. Sige, ingat. Ah, sige. Manawag church na tayo mga ka-idol. Hindi ko na pipilitin na umabot sa alas 12. Di bale alis. Sinubukan natin no mga ka-idol. So ang total trip natin na nilakbay mga ka-idol is 336 kilometers na. So okay lang yan, wala namang price mga ka-idol. Tapusin na lang natin. Bakit natakot tayo? Grabe na yung binigay ko speed. Oh, sarap sana maligo mga ka-idol no. Saan yung ano yung Arco na Island Tundaligan ganon? Last na baby. Huwag kang bibitaw. Uwi na tayo. Karating ko.